Oh my goodness, sorry. Hello guys, it's me Marilyn and welcome back to my channel. Don't forget to like, subscribe, and hit that notification bell so you will get notified every time I upload a new video. See you soon! Ambing! God bless! Hello guys, it's me Marilyn and welcome back to my channel. Ali guys, mga ano punta. Tara guys, kain na naman tayo, no? Ang aking kakainin ngayon guys ay ding-ding-ding. Ito guys, nag-order ako sa kapitbahay, no? Kapitbahay talaga, oo. Ito, wait lang ha. Ang hirap. Ito, meron akong, ayan, bulalo guys, bulalo. Tapos, bihon siya, bihon. Gisadong bihon. Special bihon daw to guys. Ayan, special bihon. Meron siyang atay ng baboy, ano pa ba yan? Yung maliit na itlog ng pugo. Kung ano-ano pa. Special bihon yung tawag dito. Itong bulalo guys, 160. Itong bihon, ang dami-dami guys, 120. Tapos itong buttered chicken nila guys, ayan, buttered chicken nila ay 140. Ayan, half a chicken to guys. So, okay na siya guys. Hindi ka na naman magluluto, hindi ka nagagastos ng mantika, gas, mga ganyan-ganyan. So, okay para sa akin guys. Tapos, meron akong, wait lang guys ha. Ayan, meron akong panghimagas dito. Dessert ko ay mangustin. Ayan, tinanggalan ko na ng balat, no, para hindi na ako mahirapan sa kalisod. Ayan, tapos meron din akong patis at saka sili dito guys. And then, meron silang gravy na kasali sa manok. Ayan. And then, of course talaga, hindi muna ako magkakape. Matagal na ako hindi nakakapagkape guys. Ayan. Meron akong Coke guys. Pag mga ganito mga pagkain kasi guys, ang sarap mag-Coke. Kaya ayan. Paminsan-minsan lang naman. So okay lang yan. And ano pala guys, ayan oh, meron na akong wooden spoons. Yay! Ayan. Uy, meron pang kanin na nalagay. Wait lang. Makita ko sa inyo ha. Ayan, kain daliling! Ayan, tingnan nyo naman yan. Ako, social na ako. Meron na akong chopsticks at saka fork and spoon guys. Ayan, hindi na ito maingay. So ayan, nakaka-happy guys. So sabayan niyo na ako guys sa aking pagkain. At ayan, paghukad na budara para sabay tamukao, no? So ayan, kain na tayo guys. Salamat Lord. Ayan, higupin muna natin itong sabaw, no? Lamig. Lamig kayo guys. Lamig kayo. Ayan, sarap ng pechay guys. Oh, sarap talagang pechay guys eh. Kahit sa ang anggulo tingnan ako. Masarap talaga yung pechay na yan. Sinasabi mo? Ayan. Sarap ng pechay guys. Hirap nang kumain ito eh. Guys, ang sarap ng bulalo nila guys. Tapos mura lang. 160 lang guys. So for sure guys, order pa ako ulit kasi masarap siya. Ayan ang kanilang manok. Tignan natin ha. Masarap ang kanilang manok guys at saka malambot. Tsaka yung karne guys, malambot na siya guys.
So far guys, nagustuhan ko ang kanilang luto. Yan, sinawsaw ko sa Mang Tomas ata to eh. Mang Tomas nga siya guys. Huwag nga pala kayong mag-alala guys ha, kasi ako lang kakain itong pagkain. So wala akong serving spoon. Busog naman ko guys. Ayan, Coke guys. Na maraming ice, maraming yellow. Ah. Oh, sarap. The best talaga ang Coke guys, no? Pag yung malamig na malamig. The best. Simply the best. Ano nga bang kanta yun? So itong mangosteen pala guys, 40 kilos per kilo pa rin. Yung nakaraan, nung nabili ko 35 lang yun, pero ngayon yung nabili ko dito lang malapit sa amin. Ano lang, 40 kilogram per kilo, kaya ayan. Medyo mahal siya pero mura pa din compare sa yung hindi season guys. So ayan, okay lang. Ayan guys, no, lalagay ko muna to dito sa gilid kasi busog na ako. Ito na ang aking kakainin, itong mangosteen. Oh my goodness, sorry. Ayan. Ay, nako, nalata nyo naman. No? Busog na talaga ako. Kaya ito, marami pa akong kakainin mamaya. I'm sure mamaya kasi magugutom ulit ako. Kaya kakainin ko ito mamaya at saka bukas. Hindi na ako magluluto bukas, guys. Ayan, isang subo na lang ng bihon. Paborito ko talaga itong bihon, guys. Sarap ng manok. Guys, ano bang kaibahan ng buttered chicken at saka yung fried chicken? Ibig sabihin, pag buttered chicken, merong butter? Basta sa akin, fried chicken, yun na yun. Ubusin ko na lang to. Ayan guys, move on tayo sa aking mangosteen, lamig kayo.
May kayong mangustin guys eh. Ayan guys oh. Maliliit tapos isa lang yung malaking buto. Sarap. Ganito talaga guys, pagka mga tamad magluto, order na lang, no? Pero at least itong in-orderan ko naman, hindi naman siya masyadong mahal guys. Kaya okay lang, at saka hindi naman everyday. So ayan guys, no, tapos na akong kumain. Hindi ko na ito uubusin guys kasi ako'y busog na, no. Sana ay naglaway kayo sa aking pagkain ngayong araw na ito at naway suportahan niyo pa rin ako dito pa rin sa aking tahanan na si Marilyn K. Ayan, maraming salamat po at see you again next time guys. Ayan, itatry ko talaga magbukbang araw-araw na from now on guys. Pero minsan kasi tinatamad ako magluto, hindi ko alam kung ano yung kakainin ko. Kaya ayan, every other day talaga ako nakakapagmukbang at minsan gumagawa ako ng mga walang kwentang mga videos. Walang kwenta talaga, no? Anyway, pasensya na. Akong madalang na lang ako nakakapag-upload. Sa gayon pa man, no? Maraming salamat pa rin at kahit na hindi ako masyadong nakakapag-upload ay andyan pa rin kayo. Kaya maraming salamat po. Ayan, so hanggang dito na lang, no? At ang palagi kong sinasabi, laban lang, be kind and choose happiness. Ayan, bye everyone! Ayaw kalimti mag-subscribe, mag-like o i-click ng notification bell para updated mo sa ako ang mga bagong video ha.